Hi mga buddy and welcome sa aming YouTube channel. For this video mga buddy ay kami po humihingi ng tulong sa inyo upang maabot po yung threshold namin sa YouTube para makapag-sweldo na po kami. Kasi hanggang ngayon hindi po namin naaabot dahil low quality. Sobra pong maliit yung nag-review at nagsusubscribe sa amin. So humihingi kami ng tulong sa inyo na support us mga buddy, na kung meron kayong mga kaibigan na pwede nyo i-invite na mag-subscribe, mag-view sa aming channel ay mag-invite kayo. So yun lang mga buddy, invite nyo ng friend ninyo mga buddy to subscribe, to like our kanto para maabot po yung threshold namin. Mga konting tulong lang po yun sa amin, maliit na tulong. Malaking tulong na pala yun sa amin mga buddy, and maliit lang po yun para sa inyo mga buddy. Hindi po kami humingi ng pera, kundi kami po humingi ng tulong sa inyo, ng suporta sa inyo. Yes. So, yun lang mga buddy ay... At ano din, salamat sa lahat na nag-support sa amin, nag-subscribe. Thank you so much mga buddy. Yes, thank you mga buddy. And mga buddy, and don't forget na mag-subscribe, mag-like, at mag-share sa aming YouTube channel. And invite na rin po kayo sa mga friends niyo na pwede nyong mag-ask na mag-subscribe sa amin. Yun lang mga buddy. Yes, at merong kumakaugat sa aking paa. At i-share nyo si Yona. Hindi, joke. Share nyo mga buddy yung video na to mga buddy. So, yun na nga buddy. Everything you do, do it in love.